Samantala mga estudyante po sa mga Tarem Pangasinan gumawa po ng eco-friendly bags, lace at garland na mula po sa basura. Para sa good news na yan, kasama natin Idol Ruru Hugotero. Isang makulay at malikhaing proyekto mula sa mga estudyante ng Katugan National High School ang nagbigay ng bagong pag-asa sa pag-aalaga ng kalikasan. Sa pangunguna ng Municipal Environment and Natural Resources, mga Tarem, tinuruan ng mga estudyante na lumikha ng mga eco-bag, lace at garland gamit ang mga basurang materyales tulad ng plastic at tela na karaniwang tinatapon sa mga tambakan. Ang proyektong ito ay bahagi ng isang environmental awareness campaign na layuning turuan ng mga kabataan tungkol sa kahalagahan ng recycling at waste management. Ang mga estudyante ay nagsama-sama upang mangalap ng mga gamit na maaring gawing bagong produkto. Sa pamamagitan ng masusing paggawa, ipinapakita nila kung paano ang basura ay maaring maging isang magandang bagay at magbigay ng halaga sa mga hindi na ginagamit na bagay. Ang mga garland na ginawa nila ay ginagamit sa mga okasyon. Ang mga lace naman ay naging stylish na aksesorya at ang mga bag ay nagbigay ng bagong buhay sa mga plastic waste. Samantala, inaasahan na ang kanilang mga likha ay magbibigay ng inspirasyon sa iba pang mga kabataan na magtulungan para sa isang malinis na kapaligiran. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.